Lan. Ayun bunga. Ayun, suha. Ayun na, daming bunga ng suha oh. Ayun, hilaw pa. Dami po ng bunga ng suha namin. Ito. Ayan. Ito yung farm number 2 ng Axis Dairy Farm. Na-harvest na yung napier. Oh, lilit pa. Ito, mga napier. Lilit pa. Walang bunga yung paborito nating mangga oh. Ha? Walang bunga. Walang bunga. Ayan, napier ang tanim dito sa farm number 2. Axis Dairy Farm. Konti ang naging sinatira sa ngaya. Ayun. Ito yung number 2 farm ng Axis Dairy Farm. Ayun pala nung bumagyo. Taniman ng napier. Ayun natin ang sanga.